Samantala mga idol, ligtas na pagmamaneho sa gabi, ipinapaalala muli sa mga motorista sa Dagupan City. Para po sa detalye ng balita, alamin mula kay Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM Report. Muling nagpaalala ang mga otoridad sa mga motorista sa Dagupan City na mag-ingat sa pagmamaneho lalo na sa mga kalsada at national highways tuwing gabi. Ayon kay Police Lieutenant Davis Anastasio, Deputy Station Commander ng Dagupan City Police Substation 1, mahalagang sundin ng mga motorista ang mga batas trapiko upang maiwasan ang aksidente. Dagdag pa niya, dapat ding isaalang-alang ng mga motorista kung kakayanin ang pagbabiyahe sa 10 oras ng gabi at iwasan ang pagmamaneho kung nasa ilalim ng impluwensya ng alak. We will go back to the basics, ma'am. The blow bagets, the battery, the lights, so on, ma'am. And lastly po, ma'am, yung unahin po natin yung sarili natin. Kung pwede pong itama yung blow bagets, kung pwede po unahin po natin yung self. Kasi una sa lahat, ma'am, wag ka mag-drive or wag ka magdadrive kung alam mong you're not in condition. Samantala, nagpapatuloy ang pagsasagawa ng checkpoint sa iba't ibang bahagi ng lungsod upang matiyak na sumusunod ang mga motorista sa mga patakaran. Tinitiyak din na ang mga motorcycle at tricycle riders ay nakasuot ng tamang gear at kasuotan upang maprotektahan ang kanilang sarili laban sa anumang uri ng aksidente habang nasa biyahe. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.